Ilok, ilok. Ilok reveal. Oh. Ilok, amoy ilok. Amoy ilok. Bagong ligo naman ako. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu. Ano na Jumal dito? I'm Jasper Amore. I'm Japet. And welcome back to my channel. First time namin to guys na May ano tayo, may photoshoot. What? Hindi pa rin kasi wala si Baby Snake. Baby girl, kumusta ka na dyan? Kung nanonood ka ngayon, Manood ka. we miss you. Pag uwi namin dyan, bawi kami ha. Kasi guys, may photoshoot. Wow! Sana all may photoshoot. Guys, kasi first time talaga namin, lalo na kay Bunso. First time niya may photoshoot yung sa ano talaga yung sa mga basta shoot. Ala, ano? Kaya nakapaa kami. Tas naka-chinelas pala kasi medyo slippery and maputik. Maputik kaya hawak na lang namin yung shoe. Sana all. Sana all LV pero hindi po to sa akin ha. Hiram ko lang to. Yan sana LV oh. Sana all LV. Sana all. Hiram ko lang to. Hindi to sa akin. Halata nyo nakaitim kami lahat kasi para uniform daw. So nakaitim na kami. Siya pa rin yung namin, yung driver. Driver sweet lover daw. Problema na po na namo. Yan. Mask? Wala, hindi namin problema yan. So walang dalang mask? So, Mr. Capuno, anong nag-feel mo na magpo-photoshoot ka? Parang na-awkward kasi ako pag ako yung pinipicturean na tapos hindi ko kakilala yung nagpipicture sa akin. Parang hindi ako sanay so ewan ko na kung anong mangyayari mamaya. Tingnan na lang natin kung ano yung mukha ko mamaya. I think parang feeling ko parang Parang secret. Ang secret is just be yourself. Kasi para feeling ko makikita sa camera yan pag awkward yan. Di ba, Kowski? Yes. Pag nahihiya ka, mas mapapahiya ka. So, Pero sigurado ako na may taga-sabi ako kung ano yung dapat i-post ko. Jasper. Oh. Jasper na Oh, ba sa'yo? kasi maniniyot din to eh. walang MG. Photographer din to si photog. Palautog. Oy, dapat ipakita. Kaya ngayon ang dami na niyang pera kaka-save niya. Tsaka hindi naman nanilibre. Oy, hindi. Nalilibre ako sometimes. But not Sometimes. too often. Pet na, nalibre ka na ni Jasper, Pet? Kailan ko lang dumating. Pero, Utang. Nilibre utang, hindi na yan libre kasi utang eh. Ay nako. nadumduman man. Sa kuan ba sa Nag-away na sila. Oh, tingnan niyo, nag-away na sila dahil sa libre. May utang daw siya sa akin guys. Di ko matandaan yung utang niya guys. na yan. Ay, ano na lang. Yung nasa TF, yung may utang ka 1K, di ba? Tapos siya pa yung papabayarin mo. Ikaw na nga yung may utang, si Japit pa pabayarin mo. Yung dito ko hindi na masyadong dahil mag-iisang buwan pa lang yung yung Ultra Former pero nakikita niyo yung result. Oh, di ba? Hindi na masyadong halata yung lines dito sa gilid ko. Tsaka yung mukha ko. Thank you, Juan Nadella. So guys, kung gusto niyo Dapat guys. Tapos ko. Wow! So guys, kung gusto niyo magpaano ng mukha niyo, magpaganda, magpagwapo, o gusto niyo may paggawa sa mga, punta lang kayo doon sa Juan Nadella Medical Group. Doon sa ba yan? 88th Avenue sa Cebu City, malapit sa IT Park. Tsaka andun sila mama, supportive. Napaka-supportive nila. Kasi sasama daw sila, gusto nilang manood kung paano picturean ang kanilang mga anak. Ay, ang kanyang mga anak. Mga adopted tayo dito, no? Anong mga anak tayo dito, no? Kaya nga, mga anak. Ano ba sabi ko? Imong mama. Lo. Yung mama na kumupot. Lo! Ayay ma. Iunhan ko na. Ito na kami. Kami sa New Zealand. New Zealand. Stylist namin guys. Oh, siya yung stylist namin. Ay po, JR po. JR JR Bahayan. JR Bahayanan. And
Our photographer. Hi, I'm Dre Nobel. Dre? Oo. Dre Nobel. Dre Nobel, photographer for today. Wow! Dami nilang dala guys, so dami naming susuot. Sabi nito ako mamaya. Ganun. Kasi may medyo flowy guys. Pinahit channel. Sige, 1, 2, 3, go. Alam mo, Oy, nag-vlog ako, di ako makabitbit. Nag-vlog ako, di ako makabitbit. Wow! Ay, na-react ko dahil. Ganda ng view dito guys. Oh. Dito pa kami sa baba, lalo na pag umakyat kami siguro doon. Mas maganda nga lang to. Maganda na rin. Akala ko pa naman, ano na yun, positive na yun. Mas maganda. And nandito ang ever supportive ever supportive celebrity mom. Wow! Mami Rose. Oh, akyat kami dito guys. Dito sa taas. Ang lamig-lamig ng hangin guys. Hindi nga lang ako kakatakbo. Ang lamig. Ba't kulang yung mask mo sa mukha mo? Yan yung guys oh. Wow. Ganda. Wow. Yun oh. Oh my god. Oh my god. Si Jasper mauna. Yan yung susuot Uy, niya. magpalit na din kayo para fair. Wala kami kwarta. Magpalit, wala kaming kwarta. Hala! Hala! Tajas! Kita yung mga ano natin guys, yung mga Kita yung mga... labas. Pag lalabas na yung abs guys, papakita. Absent pa pala. Absent. Ayun o yung may fog dun o. Hello, nakikita ko na yung ulan. Alam mo ba yan? Oo ano, palapit na yung ulan dito. Takbalan tayo guys. Oh. Wow! Wow! Anaslu! Yan, Charan. Anaslu! Ano lang to Alas, guys, tag Lu. 2 pesos. Kumbande! Yung ready na sila. Andito kami sa plantation ng pinya. Ewan ko kung ano si Just. Uy! Kain tayo. Iwain mo. hindi yan namin kinuha guys. Andito lang yun. Nakita lang namin to. Wala kami makukuha pinya dito kasi kakakain mo. Kaka-harvest lang pala. What? Yung ano. Nagre-ready na din sila. Ano pwedeng gamitin dyan chay? Nasaan daw yung chanchay? Chanchay? Bakit daw andun sa baba? Ano? Isumbog kita. Ay, joke lang! Andun daw si Chanchay. Chanchay. Oh! Opa! So this time, si Glaster Capuno naman ang magbibihis. So, Teo. Music. Ilok reveal. Oh! Ilok, amoy ilok. Bagong ligo naman ako. Lah, sorry LB, natamakan kita. Japet ba yung gwapo ah, japet ay. Ate. Uy, gao! Tingnan mo ah. Oh! Parang ako labas oh. Welcome to New Zealand. Ma, we're in New Zealand. Kuan man ka ng wardrobe, kuan man. Wardrobe. Swap. Wardrobe. Wow. Ang ganda, parang Kanang sa magasin ba? Magasin sa pineapple. Magandang dilag, puso ko yung nabihag.
Ay, hindi, yung totoong outfit mo, yung totoong outfit mo. Hindi pala to sa akin. Sino ba kasi to? Love, yun eh, nag-transfer na yung ulan doon, guys. O, dito na tayo mag-shot, guys, kasi parang uulan na. Oh, picture muna kayo. O, sige, picture muna. Kaya sapatos niyo mo. Bagay yung sapatos sa'yo. Kasi color brown din. 3, 2, 1. Oh. 1, 2, 3, go! Wow! Biyako. Guys, umulan kaya balik muna kami sa sasakyan. Ganda na sana ng ano namin ng photoshoot namin. Opa, ano nangyari, Opa? Nauwanan. Pasok kayo, mga sir. Ayan, si Bunso na naman guys. Kaso may ulan pa kaya... Let's go din. Tanaw ka na Go, Beto! Go, Beto! Wow! So that's Gloucester, everyone. Hindi pa rin natapos, hindi pa rin na ano yung ulan so. Nag-ano na kami dito so. Si Roy na yung pinipicturan. Wow, sana all. Nag-TikTok din kami kanina dito. Sana all. Upa! Apa, ano Upakan siya? kita eh. Ako upag. Upahan ka ron. Espanyol to, Espanyol. Mag-Espanyol ka nga, mag-Espanyol ka. Sayang wala si Baby Girl. No? Yung mga outfit, Ganda-ganda pa naman ni Baby Girl. Pagdating natin doon, mag-ano na tayo, mag face reveal. Sure. Ito. Pwede naman pala sana namin sinama si Baby Girl. Di namin sinama si Baby Girl, guys. Kasi natakot kami, baka walang doktor. And then, na-realize namin just today, meron pala kami kasama. Hindi ako doktor. Di pa kami tapos guys. Lilipat kami ng lugar para kay Roel kasi si Roy na lang yung hindi na shoot. Kinakabahan ako, quiz. Bakit? Lagi akong humingi ng tawad sa kanila kasi feeling ko wala silang makukuha magandang kuha. Ano sinasabi mo? Yo, sorry. Sorry, master. Huwag niyo po akong parusahan, master. Paano yung mga post mo? Sige, tingin yung mga post mo. Ano? Oh, ano pa? Oh, ano pa? Oh, ano pa? Sige pa. Mga ganun, quiz, oh. Mga ganun. Papakita ko sa Oh, sige, inyo, guys, sige. ano yung tinuro sa amin ni Teacher Jercel. Teacher JR. Sige, let's go! Ano? Oh! May ganun. Emote sa'yo, Josh. Ano yung mga post mo? Nilalamig yan. Di, maliligo yan doon, oh. Maliligo yan doon, eh. Oh, nandun yung bullet. Sige, paano siya? 1, 2, 3, go. Sino ba? 1, 2, 3, go. Sige ba? 1, 2. Sige, 1, 2, 3, go. Dito. Kasi doon lang pala yung ginawa mo? Ganun? Sa'yo, pa. Para sa'yo. Oh! Ano pa? Oh! Sige pa. Oh! Ano pa? Usa pa? Jackson. Oh! Ano pa? So guys, natapos na yung natapos na din yung photoshoot. Wow! Maraming salamat. Guys, thank you! Maraming salamat. Anong pangalan nilang dalawa, be? Si JR and si Dre. Guys, maraming salamat sa experience kasi first time namin dito. Thank you, mga idol. Kaya doon po nagtatapos ang aking vlog. Kaya hanggang sa muli, paalam!